pagtunod din eh, wala kasi sa kasimana, pagtunod, sa kasimana lang. Okay nga lagi, ano no? Masarap to sa bawan guys. Nakawala, yung ano na, nakawala. Kung rin makita ang tao dito. Balik na sa akin. Guys, magandang umaga. Yung lahat guys, ngawil na naman tayo. Kasama ko ang kapatid ko guys, yung ano, cameraman. Yung pamain natin guys, oh. Huli ko kanina guys, oh. Marami. Ayan, kita. Mga buhay pa yan guys, bagong huli lang. Sana makadali tayo dito guys, kahit pang ulam. Larong ba yun dito? Yeah, serum. Serum. Munawong. Unang laglag natin guys. Mayroon din nakikita na may doon naman ulit. Bahay na yun may doon dito. Kita dito mga view. Dito kada-kada ako na balay. Tamsi yun. Nakapli pa? Dua na tamsi. Makan masulog. Sini na rin. Ito. Kabuhi. Warang pa. Dahanas ang kawin, may dahanas. Nandulat ito. Ipo sanay. Ayun na. Nakawala guys. Hindi natin tinamaan. May kumakagat na naman guys. Itaw. Sana kayo wala mo. Takapli na. Huli guys, mangnay. Mangnay pala yung ano. Kaguti. Kubit. Mangnay lagi. Nakaisa na guys. Pangingay lang din yung mangnay. Huli mo ko kay nakuha ng kawil. Nakapli pa. Lagay natin sa racket guys. Mangnay. Makagat na naman guys. Mangnay na naman to. Mangnay. Para sa sarakad ako. Parehas lang sukat. Napakadali pa ba yun? Mga kailang din nga. Kita mo yung mangnay. Nakadalawa na tayo guys, mangnay. Sali na limaw kay lubog. Kailan ka mag-usayo sila? Kwarta na? Ito na klaro na kwarta.
nila yung tanan tayo sa gilid. Hindi nila yung tanan sa gilid. May tangayin dito. Nakakal. Ito, mas dako pa sa kamot. Ha? Guys, binigyan kami ni tatay na ano, isdang langisi, yan o. Napakalaki guys. Bugat. Ito, wala man mata. Ay nako, nasa pukot, sa lambat. Ang lalaki guys ng ano, ng mga huli niyang alimango. 4 na piraso. Jackpot. Wala na siya. Nakalusot ada. Kalaya. Ang nabangga na kat dito. Nakalusot ada ka, ano siya. Ay, didi ho, may agian. Ano? Lipat kami ng spot guys, dito sa may natumba. Dito sa kuwan, tabok. Kasi dito sa may Wala pa ako nalugo na mabaluto. mga kuwan. Nabangga. Mga natumba na mga sasamay dahil mga tingad. May luho. Natin dito sa ikago. Nasangot kabidyo. Huli guys, oh. Kita. Hayag. Oo. Mayag sa loyo. Sarom imo nawong paten ko naghayag-hayag na. Kita. Laki guys, oh. Kita dito. Guys, pauwi na kami guys. Kunti lang yung huli namin guys. Lang yung huli namin guys, oh. Guys, yan lang yung huli namin guys. Pang ulam na. Bali, bigay lang sa atin to guys yung isa. Yan na yung mata, oh. Sa mata niya siguro inawakan. Sa lambat to guys. Nahuli sa lambat. Binigay lang sa atin yung nakahuli ng mga malalaking alimango. Oh.
Guys, salamat sa panonood guys. Huwag niyong kalimutan guys mag subscribe kung bago pa lang kayo napadaan sa aking channel. Tapos na. Kahit na rin yung bell icon para lagi kayong updated guys. Okay. Masarap to sa bawan guys. Nakawala yung ano, nakawala yung isang mangnay. Ayan guys. Salamat sa panonood. God bless po sa inyong lahat guys. Salamat.